Dalawang lalaki naman nasa kote po sa aktong pagnanakaw ng kable sa isang planta sa Bugalyon. Para sa detalye kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Sa kote ang dalawang lalaki na pawang construction worker matapos mahuli sa aktong pagnanakaw ng kable sa solar power plant sa barangay Kayanga, Bugalyon, Pangasinan. Ayon sa pulisya, isinuko ng mga naka-duty na gwardiya ang mga suspect dala ang isang bag na may lamang kable sa himpilan. May halagang 2,000 pesos ang copper wires na sinubukang tangayin ng mga suspect. Bago pa ang insidente, napansin na umano ang dalawang suspect na palakad-lakad sa paligid ng planta kaya minamanmanan na ang mga ito. Sa pagkikipag-ugnayan naman ng IFM News Tigupan sa Bugalyon Municipal Police Station, nasa kanilang kustodiya pa rin ang mga sospek at kasalukuyang inihahanda ang mga dokumento para sa kasong isasampa laban sa mga sospek. Kasama mo mula dito sa IFM Tigupan, ito si Idol Jam Victorio, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.